Yan. Ito tayo guys. Tututan nyo guys. Diba? Kailangan nakakain kahit na po. Isang bagay. Isang bagay. Masakit mo? Gawa, dito mo na yan. Sebab? Nagbago ng bigay best kitang gano'n rin ng kasasakit kahit kulang kung masamang espiritu. Bilang bahan kantiba tayo. Linya na. Linya na yun. Ano linya? Sebab? Ha? Siya? Mahaba ka damat eh. Mahaba yung mo.
Let's go. Hindi po tumutulag. Ano? Tumutulag po. Sabi na ako eh. Lord is always. Thank you. Hindi yan ba? Oh. Sila may kulit na kaya ako kumita eh. Apa pa ba? Mama, itong kahit dito matapos ko eh. Ano ba? Kaya ano yan? Tuwa na siya. Kaya. Ay, Doc! Close your eyes. Hindi pa kaya ko din bata ko eh. Hindi ba na? Biyak naman. Eh? Stop. Siya. Yes.
Masuk? Bak, siya. Ay, Oh, silakan. Apa? Di mana ya? Ya, dua kali empat. Tapi bisa sekali pak. Cuma stretching. Ya, yung isang, suota namin di semua. yung Hah? patong niya pa. Mana? Hmm. Bagi para hebat nih. Oh, Iwan. Sama sekali. Ya, aja. Ini dalam orang. Kita mo na ng tawag. Nah, Yung, yung ito, apa lah? Wah, ada sih. Coba. Bukan ini bawah ya. Lumayan ke bawah. Ini apa kontra? Kita butuh apa nih? Ini bawah ya. Apa? Yang ini ada juta ini. Coba. yung, Coba. Ini apa? Nah, lumayan ke bawah juga. Umicha ka, May. yung apa. Very good. Thank you Lord Jesus Christ yan. Hold.
Dati lang eh. Ito natin ang power ngayon eh. Ano daw mo eh. Siyempre, Ano daw yung power. Dati lang eh. makapagali. Salamat nga po din. Thank you, Lord. Forces lang. Hindi na eh. Diba? Diba? Ay, Solve. ay, Sipa. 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 Hindi power na. Diba? Tulong sa direction. Sa direction yung bro. hindi ko na nga-treating. Yan ba? Meeting ko man eh.
Pwede. Smile. Smile. Miguel. Baba. Siapa? Siapa? Miguel. Aisyah. Hindi ko yun. Hmm. Yung para nasa iyo ang pag-asa. Ah, nasa Diyos ang pag-asa. Aba. Oh, aba. Ano mo yan? Di ba? Ayos na. Yeah. Ngayon, Wala na eh. Hindi marami. Sinabi ako yun eh. Wala. kita. Oh, banado yun. Ano yung mga ito? Susunod ko. Wala din ginawin ako, no? Eh,
Hindi ko yung na-threats ko rin. Hindi na ba, pakalim na kayo bang pakalim na? Gagaling. Hindi ko natin siya. Hindi na bang pakalim ba? Tagal, Jerry Penelope. Diba? Oo. Alas kayo pa kami yan eh. Sabihin ka pa kayo yan. Sabihin ka pa, dalo dyan. Bukas ka lang din. Baka may video mo eh. Sige lang, sige lang. At just may iba yung talagang kayo. Kaya may isa sa kong pagbuti ko na. Okay. Okay. Kaya may isa sa klokin. At yung talagang kasi yun. Ay, sige. O, sige. Banyan ka lang, banyan ka, banyan ka. Wait, ang sit-up ko. Sige, blang, blang, blang. Blang. Sige. Pendas mo na yung mukha, natin yung blang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Square, square, tanda. Yan. Patihan niya kaya. O, yan, yan. O, pulo. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Suka. Suka. Go! Go! Very good. Woo! Ayos! Bago sa kuryente. Ba? Gusto ba? Tayo sa kuryente guys. After nating warm up, combination ng massage. So nirescue yung counts kasi hindi kaya na ni Kuya. Dati kasi hindi natin kailangan mas marami. Kailangan na mas komportable kasi sa counts.
Yan. Tapos, Yan. Hmm. Yan. Okay. Maramdaman ko eh. yung kailangan ko, mas kailangan. Hindi mas kailangan. Just yung baga, mas kailangan. Pero isi ka, Yan. ito pa. Yan ba? Ito pa. Yan ba? Sige ba? Mas kailangan. Sige ba? Diba? Yung wala ko siya. Tina. Tapos. Kasyan. Mga ninawa ng buga. Dito mo. Relax. Okay guys, so tapos na yung aming program for today. So, ayun si... Yung baga. Ang baga.